Magandang araw, ako po si Jody Dizon Mercado para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Timbog ang isang notorious sa drug den operator na kabilang sa Regional Target Watch List ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, kasama ang dalawa pa nitong kasabwat sa isinagawang buy-bust operation sa Cabanatuan City, Nueva Ecija nitong Lunes, October 6. Batay sa ulat, nagsagawa ng joint entrapment operation ang mga tauhan ng PDEA Nueva Ecija at Bataan Provincial Offices, katuwang Nueva Ecija Police Provincial Office Drug Enforcement Unit, bandang alas 3:15 ng hapon sa Barangay Risdelis. Kinilala ang mga nadakip na sina alias Jojo, 57 taong gulang, at ang mga kasabwat nito na sina alias Emil, 35 anyos, at alias Chari, na 26 anyos. Nasamsam ng mga anti-narcotics agent ang 5 piraso ng heat-sealed transparent plastic sachets na hinihinalang naglalaman ng shabu na may timbang na 15 gramo at may street value na 102,000 pesos. Bukod sa illegal na droga, nabawi rin sa mga suspect ang iba't ibang drug paraphernalia, isang cellphone at ang marked money na ginamit sa transaksyon. Mahaharap si alias Jojo sa paglabag sa Republic Act 9165, partikular sa Section 5 o pagbebenta ng illegal na droga at Section 6 o pag-ooperate ng drug den na isang non-bailable offense. Habang sina alias Emil at Chari ay kakasuhan ng violation sa Section 7 o pagiging parokya ng drug den at Sections 11 at 12 o illegal possession ng droga at paraphernalia. Pansamantalang nakadetain ang 3 sa pasilidad ng PDEA Region 3 sa City of San Fernando, Pampanga. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Magandang araw po.